Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about Java programming. In this video, we will talk about Lesson 5, which is the Java output statements. So let's get started. Java output statements. Output is any information that the program must convey to the user. Ito yung kung ano yung mga nakikita natin sa screen madalas, and typically, sa isang console application like yung Java, ito yung mga printouts na nakikita natin sa screen. Kagaya ng huling ginawa natin nung nag-print tayo ng text na Hello World. The System.out is used for writing output to the console from console programs. We have System.out. System.out is a print stream. System.out normally outputs the data you write to the console. This is often used from console-only programs like command line tools. Kapag sinabi natin console programs or console applications, ito yung mga program na typically ay text-based lamang. Yung user interface o yung makikita nating itsura niya. Wherein yung only way ng pag-issue mo ng inputs is through keyword. Nag-type tayo ng mga commands. And then, para mapasok natin yung commands na yun, we just have to press enter. Just like yung program na ginawa natin nung last time, nung lesson 2. So, this is a good example of a console application. A typical way to write a line of output data is System.out, .print, and then open and close parentheses, we have the data inside and then ended with a semicolon. Kung papapansin niyo yung first letter ng system, this one, it is written in uppercase. Okay? Again, the first letter ng system, it's written in uppercase. So, the reason kung bakit capital letter yan or uppercase is because system is actually a class. Eh, di ba sinabi ko sa inyo previously na ang mga class dapat nakasulat yung first character nila in uppercase. Then, followed by a period, this one. And then, this out. Out indicates that this is an output statement. And then, another dot to call on the method print. And then this print is the method responsible for printing out yung kung ano man yung text o data na gusto mong i-print ng Java dun sa ating screen. So we have an example, kagaya ng ginawa natin ng lesson 2. Yung output statement dito is yung System.out.println hello world. Again, ang output statement natin dito is yung line na to, kung saan gumamit tayo ng method na PrintLine. Later, i-discuss ko, i-differentiate ko yung pinagkaiba ng print at saka ng PrintLine method. But this is a good example of an output statement. Okay, kapag ni-run natin yung program na to, kagaya ng mga nangyari previously, makikita natin na merong text na hello world yung mag-a-appear doon sa screen. Just like this one. Next is we have the System.out methods. We have the first two, we have the print and the PrintLine methods. These methods output values in a standard way. The only difference between the print and the PrintLine is that the print leaves the cursor after the last printed character, while the PrintLine creates a new line after the last printed character. Bali, yung print at PrintLine methods, halos pareho lang ang gamit niyan. Magpiprint sila ng text sa screen, pero ang difference lang nila, ulitin natin ang PrintLine, which is this one, after niyang mag-print ng text, may kasunod itong new line. Ang ibig sabihin ng new line is, kumbaga, parang pinrest mo na din yung enter key do sa keyboard mo. Bababa yung cursor do sa ilalim ng text. Wherein ang print, kung saan yung huling character na tinype mo, this one, doon titigil yung cursor. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung difference nila in action. Pero for the meantime, we will proceed to the next print method. The next print method that we have is the printf method. So the printf outputs almost any number of values based on a format string. So this is the keyword, the word format string.
So, ito yung gagamitin natin mamaya. Kamukha rin siya ng print at printf, pero ang advantage niya, pwede niyang i-format yung isang variable value depende dun sa kung ano yung format string na in-specify natin, with many options for precise formatting. So, yung printf is a type of output statement na nag-a-allow ng string formatting depende dun sa format ng variable na piniprint natin. Gamit na gamit ko to kapag ka nagpiprint din ako ng mga float and floating point numbers kasi pina-format ko yung mga decimal places nila. So again, no, mamaya ko na lang i-demonstrate lahat ng tatlong to para mas maintindihan ninyo. So, let's move on. The next one is the special escape sequences. Escape sequences o tinatawag ko silang control characters are used to control output formatting. Java language support few special escape sequences for string and character literals as well. The most commonly used are the following. So, pag sinabi natin escape sequences, kasi remember sa Java, may mga specific characters tayo na meron ng special meaning. Halimbawa, what if gusto mo mag-print ng double quote do sa loob ng string? Hindi ka naman kasi pwedeng mag-open ng double quote and then ilalagay mo sa gitna kasi magko-close yung inopen mo doon sa umpisa. Yeah, technically medyo magulo yan, pero mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano. So, gamit-gamit natin itong mga special characters na to o special escape characters para ma-print natin yung mga sumusunod. Halimbawa, gusto ko mag-create ng new line or katumbas ng enter key, pwede akong gumamit ng \n. Kung kailangan ko naman mag-print ng tab during printing, pwede akong gumamit ng \t. Kung gusto ko mag-print ng double quote, do sa aking string, gagamit ako ng \double quote. And then, pag single quote naman, that's \single quote. Kung gusto ko mag-print ng isang piraso ng backslash, gagamit ako ng dalawang backslash. I-explain natin lahat yan mamaya. So, we will now going to create several examples of Java programs just to demonstrate the several output statements in Java. So, better be, let's get started. I have here my Eclipse already loaded kasi medyo matagal siya mag-load kapag binuksan ko pa siya. Gagawin natin, we just have to create, take a right click in our project which is the Learn ITEC Java, and then under the default package, we just have to take a right click and then new, and then we're going to create a new class. Tatawagin natin yung class natin na output statements demo, and then you just have to hit finish. So let's wait for the class to load. So eto na siya. Now, since meron na tayong class, we have our class, the name of the class, and then followed with curly braces, our code blocks. Inside that code block, we will going now to create our main method. So by doing public static void main, and then followed by an open and close parenthesis, and then we will going to also put curly braces to indicate code blocks. Next is we will be typing string in here in capital S, by the way, because string is an object in Java. And then we have our args. So, we will now going to demonstrate how the print works. So, paano kung gusto ko mag-print ng text na hello? Just simple hello. So to do that, I will going to do System.out.print, and then sa loob ng print, maglalagay lang ako ng double quotes, okay? And then sa loob ng double quotes na yan, dyan ko ipiprint yung aking word na hello. And do not forget the semicolon. Yung system should be written in capital S. Okay, tandaan yan. Pag ginawa nyo yung small, mag-error yan. Hindi niya kilala ang system. So, kailangan capital ang system dahil case sensitive ang Java. So, kapag ni-run ko to, may makikita tayong text na hello dun sa screen. Now, ang gusto ko mangyari is, what if nag-copy-paste ako at naglagay naman ako ng susunod na line dito at nakalagay dito is yung word na world. So, meron akong dalawang line ng print or ng output statements, isang hello at isang world. Now, I would like to ask the audience, which is kayo yon, sa tingin nyo kaya kung iraran ko to, ano yung magiging output natin sa screen? Okay, meron akong dalawang output, isang print na hello at isang print ng world.
I will going to give you 3 seconds no, to think kung ano yung maging output nito. Okay, so time's up. Sa mga nagsasabi na ang output nito ay hello and then word na magkadikit, kagaya ng ginawa ko, then tama yung sagot ninyo. Para ipakita, iraran ko muna to para makita ninyo na ganun nga ang magiging output niya. So, meron akong hello world na magkadugtong at walang space. Bakit nangyari yun? It's very simple. Explain natin. So, kaya ganitong output niyan kasi ang ginamit nating command ay print. So, ang nangyari, meron tayong system.out.print and then sa loob nung double quotes, merong word na hello. So, ang gagawin ng compiler dyan, itatype niya yung hello as it is. So, tulad ng sinabi ko sa inyo kanina about the method print, kung saan ka natapos, which is sa character O o sa letter O, doon matatapos yung cursor. So, doon din siya tutuloy. Hindi siya pupunta sa kahit saan. Ngayon, pagkatapos niyang matapos yung isang buong line na to, bababa ngayon siya sa susunod na line at dito sa susunod na line, ang gagawin naman niya is ipiprint naman niya yung susunod na word which is yung word and then exclamation at kagaya kanina, yung cursor ay nandun sa dulo nung exclamation point. So that is how the print works. Kung saan ka tumigil mag-print, doon din titigil yung cursor. Ngayon, the big question is paano naman kung gusto ko maglagay ng space sa pagitan nila? Simple lang, you can put space either after O or before yung word. Parehas naman nagagana yung dalawang yan. Kagaya nito. Okay? So, we have hello, space word. So, para magkaroon lang ng space doon. That is how we do it on print. Ngayon, pakita naman natin ang difference ng print line. So, sa print line naman, paano kung ganito ang gagawin natin? Tanggalin ko muna yung space. Tanggalin ko yung pagkaka-comment. So, kinoment ko yung print sa taas para hindi sila masali sa print out, no? So, papalitan natin to ng print line. Instead na gagamit lang tayo ng print, gagamit ngayon tayo ng print line. Ngayon, tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, ang print line naman on the other hand, pagkatapos niyang ma-type yung buong word, automatically magke-create siya ng new line or parang pinrest mo na din yung enter key. So, alam niyo naman siguro kung ano mangyayari pag pinrest mo yung enter key sa keyboard. So, if I run this code, okay, ano kaya magiging output niya? Again, I am giving 3 seconds no, para maisip niyo yung output. Okay, time's up. So, sa mga nagsabi na, sir, 2 lines yan ng hello at ang susunod naman sa ilalim would be world, then tama yung magiging sagot ninyo. So, let's run para patunayan natin na ganitong output niya. Yes, tama nga, we have hello and then we have the world. So, hello world. Kaya, naging ganito yan kasi, again, explain natin kung paano nag-work naman. Anong pinagkaiba ng print sa print line? Ang print, kung saan ka natapos na character, doon titigil yung cursor. Ang print line, pagkatapos niya matype yung huling character, mag-create siya ng new line. So, hello, yun yung gagawin niya pag na-execute niya yung unang line. Kaso, since line ang ginamit natin para nating sinabi sa compiler na you press enter for us to create a new line. And then, bababa ngayon siya dito at i-print out naman niya yung word na world with an exclamation and then after niya ma-print yan, again, magke-create na naman siya ng bagong line. So, ibig sabihin yung cursor nasa ilalim, which is eto nga siya. Nandun siya dun sa ilalim ng world. Okay? So, maliwanag pa rin ba? Pinagkaiba? Hopefully. So, next. Paano naman kung gusto nating mag-print ng variable. So, halimbawa, meron akong variable dito na n1 at ang laman ng n1 ay 10. So, gusto kong i-print yung laman ng variable ko na n1. So, ang gagawin ko, either gagamit ako ng print or print line. So, system.out.print and then gagamit ako muna ngayon ng print. Okay, pero print line will do. Now, gusto kong i-print yung value ng n1. The question is, how? Para ma-print natin ang variable n1, hindi tayo pwedeng gumamit ng double quote this time. Again, hindi tayo pwedeng gumamit ng double quote this time dahil kapag ginamit natin itong double quotes at niran ko to, ang magiging output nito ay literally n1. Kagaya nito. Sir, bakit n1? Kasi nga,
nandun siya sa loob ng double quotes. And double quote means anything, okay, lagyan natin ng comment, anything, oops, sorry, spelling, anything inside, anything that is inside double quotes will be printed out as it is. Because tatawagin natin silang literal. So, mga string literals quotes. Okay. So, since meron ako nakalagay dito na N1, N1 din yung maging output niyan. Ngayon, anong gagawin natin? Kailangan natin siyang ilabas sa loob ng double quotes. When we do that, we are telling the compiler na, hey, compiler, yung print method natin na to, magpiprint tayo ng variable, hindi ng isang text. So, kapag nirun natin yan, makikita na natin yung value ng variable na nilagay natin, which is 10. Paano naman kung ang gusto kong output ay ganito? The value of N1 is, and then 10. Paano ganito yung output na gusto kong makita? So, ang gagawin natin, sa print ay, i-print natin yung ganito. The value of N1 is 10. Okay? So, pagka nirun natin yan, and then, nakita natin yung resulta, yay, we have the same result. Loko-loko, mali pa yan, no? So, we do not do that here. Hindi ganito yung way ng pag-create natin ng ganitong klase ng example. If we want to print out the value of a variable, then do not statically write the value over here. This is the common mistake of my students kapag nagpapagawa na ako sa kanila ng IPO program. Kasi gusto ko, piniprint out din nila kung ano yung value ng variable. Ang ginagawa nila, kino-compute nila yung output and then piniprint nila yun mismo dun sa print. Kaya napapagalitan sila sa akin, no, na high blood ako pagka ganun. Hindi ganun ang ginagawa natin. Ang output na to, for example, if you consider this output, mapapansin ninyo, ang makikita lang natin dito na output is the value of N1 is. Yung buong part na to, class, ay string literal. Ito yung gusto nating makita sa screen. So, yun lang yung ilalagay natin sa loob ng double quote at hindi kasama dyan yung 10. Kasi, sir, bakit hindi pa natin isama yung 10? Nandun naman na yung value. Yun yung madalas na isasagot sa akin. Paano kung gusto kong baguhin ito, gusto kong gawin ng 20 yan, di kailangan mo na namang i-edit yung nandun sa printout natin. So, it doesn't work that way. Kailangan na i-extract natin kung ano yung laman ng particular variable. So, to do that, okay, to do a combination of a text literal and a variable, then kailangan nating magkaroon ng tinatawag na concatenation. So, concatenation, kagaya nito, is a process of combining two or more strings together gamit ang addition. So, medyo mapapaisip siguro kayo ng konti dahil tinuro ko sa inyo na ang plus sign is the addition operator. Tama? But in Java, kapag gumagawa tayo ng string, ang plus is also a concatenation symbol. So, ginagamit din natin ang plus para sa concatenation. Ano ang pinagkaiba ng addition sa concatenation? Simple lang. Ang addition ay, kunwari, we have 1 plus 1, then we will going to have an answer of 2. They added. Kapag naman we're talking about concatenation, we're talking about strings together. For example, we have string na hello, and then we have the string na world. For example, if we use plus between two strings or two characters, then we can create, for example, a combination o yung parang pinagdikit mo lang yung dalawang string na gaya niyan. So, we call this concatenation kapag ina-apply natin yan sa mga strings. So, ang ginagawa natin ngayon is a form of concatenation. Why? We have a string, the value of N1 is, this will be a string, and then plus whatever value, kung ano man yung laman ng num1 or N1, yun yung lilitaw. Kaya nga, the value of N1 is lilitaw to, and then plus kung ano man yung value ng N1. Tandaan nyo, dapat yung N1 nasa labas ng double quotes.
Ngayon, kung sakaling babaguhin ko yung laman ng N1 at nirun ko siya, hindi ko kailangan palitan yung magiging laman ng aking printout. Kasi nga, piniprint natin kung ano yung value ng N1. Nagkakaintindihan po ba? So, hopefully, yes. So, we will now going to proceed with our next example. So, dun sa susunod nating example, ang gagawin naman natin ay mag-print naman tayo ng number na float or variable na float. For example, meron akong float grade at ang grade na ilalagay ko is 95 point, for example, uh, ano ba maganda? 1, 2, 3, hindi, pangit yan. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, for example, I have an average grade of this one and then, nung na-compute siya, medyo mas marami-rami siyang decimal places, gaya niyan. So, ngayon, habang hindi ko pa ginagalaw yan, mapapasin ninyo, nag-e-error na siya. Nagkakaroon siya ng parang red underline dito sa ilalim. Bakit? Kung maalala ninyo, nung diniscuss natin sa lesson 4, yung Java Essentials, tuwing gagamit tayo ng float, kailangan mag-indicate tayo ng F doon sa dulo o yung format na F doon sa dulo ng isang number para hindi mag-error yung ating mga float. Ngayon, since hindi na siya nag-error, susubukan naman natin siyang i-print. Sir, pwede pa rin bang gamitin, sir, yung PrintLine? Yes, wala namang problema sa paggamit ng print at PrintLine. Parehas lang naman yan. Ang magiging pinagkaiba nga lang nila is yung behavior nila na ang PrintLine, bumababa yung text niya dun sa ilalim o yung cursor niya rather dun sa ilalim. So, kunwari, ang gusto kong makitang output dito is the average grade is, and then kung ano man yung nilagay nating laman, don't worry, hindi sasama yung F dyan, no? Sa mga nag-iisip, ay, paano sir, sasama sa printing yung F? Hindi naman sasama. Kaya lang may F dyan kasi may gumamit tayo ng float. So, kung gusto natin maging ganito yung output niyan, sa loob ng double quotes, doon natin ito-type yung words na the average grade is, and then we will again put space para hindi siya nakadikit, and then plus to perform concatenation, and then we just have to call the grade. So, the average grade is, and then plus grade. If we run this, then we are expecting this output. Okay? Pero meron kayong isang bagay na napansin. Imbis na 3, 2, 1 yung ginawa niya, naging 5, 4, 3, 4 na lang. Hanggang dito na lang. 5, 4, 3, 4. So, bakit nangyari yan? Kasi ni-round off na siya ng float. Okay? Nagkaroon na ng tinatawag nating round off dito. So, ang gagawin natin, what if actually gusto ko i-print na lang to gamit ang 2 decimal places. Dapat ang makikita ko na nga lang dyan is mga 95.77 kasi 6.5 naman to. So, ang only way para magawa natin yan is pag gumamit tayo ng tinatawag nating printf. So, sa printf, by the way, i-update ko yung output nito dito para lang yan. So, paano naman gamitin, sir, yung printf? Ang printf, ganito ang gamit niya. Okay? Comment ko lang ulit. So, sa printf, since ang ibig sabihin ng printf is print format, sorry, I should first write System.out.printf. Ang printf, meron siyang dalawang argument na tinatanggap. Una, yung format, and then pangalawa, yung args. So, hindi siya kagaya ng print na tatanggap lang ng isang format. Format, dito natin ilalagay yung kung ano ba ang format ng isang variable depende dun sa kung ano yung data type niya. Ibibigay ko yung listahan ng format. Gagamitin mo yung %d kapag ka ang gusto mong i-print ay isang integer na number or data type. Kapag naman ang gagawin mo ay floating point number, gagamit tayo ng %f para sa mga float. So, since float yung ginagamit natin o ginagawa natin, nasan ba yung grade? Actually, mas maganda mag-demo muna tayo. I-demo muna natin si N1. Ayan. So, si N1 na merong lamang 20, gusto kong ma-print yung value niya. Sa print, kung print ang gagawin natin, madali lang yan. Bakit? Kung print ang gagawin natin, we just have to do System.out.print, print, and then we just have to call N1 and that's it. Gagana na yan. Pero, sa printf, hindi. Kailangan mo munang isulat dito yung format. Tulad ng sinabi ko, it should be %d.
But hindi siya basta-basta ganyan. Kailangan ang format ay nasa loob ng double quotes o nasa loob ng string. And then, ang args, ito yung listahan ng mga variable na gusto mong i-print, kagaya nito, n1. Hindi tayo gagamit dito ng concatenation this time. So, ganito ang maging itsura niya. Ang ibig sabihin nito, ganito ang basa niya na, System.out.printf or print format %d. Ang ibig sabihin ng %d dito is nag-e-expect ako na may isang number na ipiprint do sa pwesto na yon. So, pagkatapos, comma, to specify the second argument or parameter, we have here the variable n1 pa rin at yung n1 na yan, may laman siyang 20 at yung 20 ipapasa niya dun sa kung saan man nakapwesto yung format na yon. So if I hit run, and then as you can see, magkakaroon tayo ng 20. Sir, paano pag multiple variables po yung gagamitin natin? Simple lang din. Halimbawa, n1 is equals to 20, then meron tayong n2 na merong lamang for example, 30 at meron tayong n3 na ang laman ay 40, then ang gagawin lang natin, pwede tayong mag-specify din ng multiple format gaya ng %d space, %d space, %d, and then depende do sa kung ano yung pagkakasunod-sunod ng mga variable dito, yun din yung magiging pagkakasunod-sunod ng printout. Bilang patunay, kung shuffle ko to, ginawa ko tong N2 and then dito ginawa ko tong N3, ang magiging output niyan ay 40, 20, and then 30. Pwede natin pakita. Okay? So, depende dun sa kung ano yung pagkakasunod-sunod nila. And then dito, yung magiging placeholder. So, N3, N1, and then N2. Sir, paano kung naglagay pa ako ng isang %d dyan? So, kapag naglagay ka pa ng isang %d dyan, ganito ang makikita natin. Yeah, tama. Error. Error kasi naghahanap pa siya ng susunod na variable dito kasi naglagay ka ng placeholder pero hindi ka naman nag-indicate ng susunod na variable. So, it's very crucial dun sa kung ilan ang bilang ng variables na enumerate mo dito, ganun din yung magiging bilang ng format na nandun. Tapos, dito na lang kayo magkakatalo-talo dun sa kung paano yung magiging pagkakasunod-sunod nila. Naintindihan? Sana, Sana. So, output nito is ganyan. Now, paano naman kung kagaya kanina, float naman yung gagawin natin ngayon? Peram ulit nitong grade. Ayan. Pa-copy. So, we have float grade at ngayon, meron na tayong ganito. Now, but instead na PrintLine ang gagawin natin, gagamit naman tayo ng Printf. So, Printf ang gagawin natin. And then we have the grade. So, the question is, ano ang format ng float? Kasi ang grade ay isang float. Tulad ng sinabi ko, gagamit tayo dito ng %f. So, if ni-run natin to, ang makikita nating output is kagaya lang nung kanina. Naka-round off. Ngayon, paano kung gusto ko hanggang 2 decimal places yung magiging rounding natin? Very simple. Doon sa loob ng %f, sa pagitan ng % at f, bago natin sabihin na yung number na yan float, pwede tayo mag-specify ng tinatawag nating format na 0.2. Ang ibig sabihin ng 0.2 dito is gusto kong i-format mo yung number na yan gamit ang 2 decimal places. And the format is float or the data type is float. Again, the string should be formatted with 2 decimal places with the data type of float. If I did this and run this, then I'm expecting this output. Kagaya na sinabi ko sa inyo na 95.77. Kung gusto mo naman tanggalin yung decimal places ng isang float, then you just have to indicate 0f and then mawawala syempre at i-round off niyan into 96. Pwede tayong magtanggal ng decimal place. So, this is how we do the format. Ngayon, what's the advantage of using the %f or the printf compare sa typical print kapag may variable na involved is mas madali dito. Bakit? Kung gusto ko makita yung ganitong output, the average grade is, and then, copyin natin to. Gusto ko makita to. For example, sa screen, the average grade is, and then gusto ko yung 2 decimal places lang, 95.77 for example. Then, ang kailangan ko lang ilagay dito is yung mismong text na the average grade is, and then colon, space,
and then this one. So, run ko muna, pagkita ko na gumagana yan. Just like this one. Tama? Ito yun, no? Okay, paano nangyari yun? Very simple. Sa printf, this is how printf works. Kaya printf, i-print nyo yung string literal. Makikita natin sa screen yung the average grade is. Hanggang doon. And then, tulad nga na sinabi ko sa inyo, we have the placeholder, right? So, sa placeholder na ginagawa natin, which is eto, dito magkakaroon ng, o dito tayo mag-expect na magkakaroon ng grade o ng value ng float na may 2 decimal places. Saan niya huhugutin yun? Doon sa unang-unang variable na makikita niya doon sa gilid. Paano sir kung marami akong gustong i-print na format? Kagaya lang naman din nito. Halimbawa, meron tayong gawa pa tayo ng isang example. So, iba-iba naman this time. Meron tayong int na G1 at ang G1 natin is 90. And then, meron tayong G2 which is equals to 85 or 9091 na lang para madali. At meron tayong G3 na equals 92. Yeah, para di ko mahirap mag-isip mamaya. Then meron tayong float na average, for example, at yung average natin is equals to 91. Ayoko muna mag-compute, no? Wala pa tayo sa process. So, printing lang muna tayo. Kunwari, yung average ay galing doon sa G1, G2, at G3. Kasi pag in-average mo yung tatlong yan, makukuha mo 91. Gusto ko makita sa screen yung word na the average grade of, for example, 90, 91, and 92 is, and then 91.00. For example, ito yung exact output na gusto kong makita. Now, how do we do that using printf? Very simple. We type system.out.printf. Now, in printf, tulad ng sinabi ko, kailangan muna nating ilatag yung text na gusto nating makita, which is the average grade. Actually, gusto ko capital yon. Palitan natin. Sorry OC kasi ako ng konti. Hindi lang pala konti. Alam ng mga estudyante kung gaano ka-OC. So, the average grade of, so may mapiprint na value dyan, di ba? Which is yung 90. Sino yung 90? Yung G1. Tama? Ito siya. Sino yung 90 dyan? Yung G1. At anong data type ng G1? Integer. So, ibig sabihin, kailangan ko maglagay ng format na %D. Followed by a comma. May comma character doon, no? So, ibig sabihin, pagkatapos ng %D, may comma. Next, space, another %D. Para naman doon sa 91, which is yung G2 mamaya, at yung word na end, and then another %D to make place para doon sa G3, and then another space, and then yung word na is, and then followed by a colon, and then we have this 91.00, and that 91.00 is a float, which is galing yan doon sa float av. Actually, buti nga, hindi siya nag-error by the way, kasi hindi ako naglagay ng 00. Pagka ganito lang yan, hindi siya magko-complain. Pero once na naglagay ka na ng decimal places, magko-complain siya. So, pwede ka maglagay ng F dun sa dulo para tumigil siya sa magko-complain. So, we have %.2F kasi nga float yan. And then, in here, pagkatapos ng comma, enumerate lang natin yung mga pagkakasunod-sunod nila, which is N1, N2, N3, at saka si av. So, ito yung magiging buong, saan ko galing yung N? My bad. It should be G. Kung nag-error siya. So, we have G1, G2, and G3. So, again, pag nirun natin yan, ganito yung inaasahan nating output. Bakit? Kasi, yung G1, hahanapin niya yung unang placeholder, which is ito yan. Yung kung ano man yung laman ng G1, dito pupunta. Yung kung ano man yung laman ng G2, doon sa pangalawa. Ano man yung laman ng G3, doon sa pangatlong format siya pupunta, which is dito. And then, yung av will be in here, formatted with 2 decimal places. So, if I hit run, and then click OK, then, voila, meron na tayong output kagaya nito. So, this is how we use the print format. Okay? So, hopefully, nagets natin yung part na yon. We're done with the differences of the print, println, and printf. Now, we will now going to demonstrate naman yung gamit ng mga
escape characters o yung mga control characters na tinatawag ko. So, balikan natin ang listahan ng control character na diniscuss ko. Ang \n, okay? Tab para hindi dumikit. Ang \n, ginagamit to para mag-create ng new line. Tama? Ang \t, gagamitin natin para gumawa tayo ng tinatawag nating tab. Kung gusto mong mag-print ng double quotes, gagamit tayo ng yan, \double quotes. Kung gusto mo na mag-print ng single quote, then gagamit tayo ng \single quote at \/ para makapag-print ka ng isang \. Yan yung nandun sa table kanina, yung mga commonly used. So, anong ibig sabihin yan? Very simple, no? Halimbawa, System.out.print, standby lang muna tayo. Paano kung gusto ko na gumawa, kunwari, ng hello world na gaya nito, pero gamit ko lang ay isang print. Dalawang lines, again gusto ko mag-create ng dalawang line ng code o ng text, pero ang gagamitin ko lang ay isang printout. Is that even possible? Yes, by using escape characters. Ang ibig sabihin ng \n dito is new line, or sabi ko nga sa inyo, new line ay katumbas ng enter. Ganito lang kasimpleng gagawin natin. Kung gusto kong gawin yun, mag-type muna ako ng word na hello. So, pag tinype natin yung hello, alam natin lahat na ito yung lilitaw sa screen. So, without a doubt, pag nirang ko yan, we have hello. Now, remember, sabi ko gusto ko yung word na kababa. Tama? Ngayon, instead of using println, kaya bihira akong gumamit ng println kasi gamit na gamit sa akin ng mga escape characters. Maglalagay ako ng \n. Hindi, actually, wag muna. Maglalagay muna ako dito ng word para makita ninyo. So, we have hello world na magkatuglong, walang space. So, if I hit run, so you can see we have hello world here. But what I want to do is this world should be in here sa ilalim. So, anong gagawin ko? So, sa pagitan ng O at saka ng W, maglalagay tayo ng control character na kung tawagin natin ay \n. At ang \n, tulad ng sinabi ko sa inyo, ang equivalent ng kada isang ganitong character na makikita ninyo is isang enter key. So, pag nirun ko yan, makikita nyo bababa siya. So, ibig sabihin, kung maglalagay ako ng dalawang \n dyan, magkakaroon ng isang bakanting line doon sa pagitan nila. Naintindihan? Ang ibig sabihin dito, kada makikita ng compiler ang ganitong klase ng escape character, ang magiging basa niya dyan ay isang enter key or isang line, new line. So, madalas ito yung ginagamit ko para makapag-print ng mga character. For example, gusto ko mag-print ng ganitong klase ng character. Pakita natin, no? Yan. Halimbawa, gusto ko mag-print ng ganito. Okay? Madalas ito yung mga exercise na pinapagawa ko sa mga estudyante ko pagka nagsisimula pa lang sila. Gusto kong maging ganito yung output ko pero isang line lang ng code yung gusto kong makita. So, kung ganito yung output, paano natin yung gagawin? Very simple, no? Very simple. Kung ganyan yung gusto kong mangyari, kailangan ko ng System.out.print and then mag-print lang tayo ng X. Okay? I-print lang natin yung capital X. So, pagkatapos nyo ma-print yan, di ba dapat yung susunod na X nasa ilalim? So, ibig sabihin, maglalagay ako dito ng panibagong \n and then X space X. So, ibig sabihin nito, pag nakita niya to, print niya to, okay? Visualize natin ha. Enter, dalawang X, and then kailangan ko ulit dito ng isa pang \n, and then 1, 2, 3, tatlong X. So, if I run this, makakakita ngayon ako ng ganitong klase ng graphic. Pero again, ang ginamit ko lang ay isang print character. Naintindihan? So, this is how we make use of the escape characters. So, what else? Ano pa yung pwede natin gawin? Comment natin to, no? Save natin yan para meron kayong reference. So, X, XX, and then XXX. Next, paano naman yung gamit ng \t? That's tab. Literally, halimbawa, System.out.print. Gusto ko yung hello world separated sila ng tab at hindi ng space. So, we can do hello
And then instead of separating them by space, I can put backslash t and then but tab. Yan, world. And then if I run this, and then put okay, may tab sa gitna. So sa mga nagtataka bakit di ako naglalagay ng spaces after and before and after ng isang escape character, kasi pag naglagay ka ng space, kasama yung space dun sa printout. Kasama siya. Nasa sa inyo, pero ako kasi madalas, I do not necessarily need the spaces dun sa, parang yun, kunyari, new line, hindi ko naman kailangan ng space bago yung new line or after yung new line. So, hindi ako naglalagay unless kakailanganin lang natin. Pero, ang basa kasi dyan, pag nakita ng compiler na may backslash dito, alam niya na gumagamit tayo ng escape characters. So, at bawat susunod na letter, pagkatapos ng backslash, ay may katumbas na meaning para kay Java. So, kagaya kanina, ang backslash n, pag nakita niya yung n, pagkatapos ng backslash, ang ibig sabihin nun ay new line. Pag naman nakita niya yung t, ang ibig sabihin nun ay tab. Paano naman, sir, yung double quote? Bakit may backslash double quote? Very simple. Kasi, whenever we type, tulad ng pinakita ko sa inyo, whenever we type System.out.print, okay, whenever we type text, di ba, nakapasok yan sa loob ng double quote. So, for example, hello. Kagaya niyan. So, kahit nakita mo na may double quote dito, okay, hindi ibig sabihin na pag na-print yung hello, ay meron din double quote yung hello. Ganito, pinupunto ko dyan. Pag nakita natin yan sa screen, ganito lang. Hindi naman natin yan makikita na may ganito, na double quotes. So, kasi, yung double quotes na nakikita natin dito is part ng parameter ng print. Hindi gagana yung print nang wala itong double quote unless na variable yung hello, which is hindi. So, kailangan nating enclose to ng double quote para masabi natin na that is a string. Ang question is, what if gusto kong ma-print yung word na hello na may double quotes din? So, ang iniisip niyo, di sir, maglagay ka ng double quote doon, maglagay ka ng double quote doon, mag-i-error yan. Bakit siya nag-i-error? Kasi, nag-open ka, nag-close ka. And then, akala niya dito, variable yan. Nag-open ka, nag-close ka. So, that would be a problem. Ito yung sinasabi ko kanina, na part na magulo at i-demo ko na lang. Ngayon, para hindi yan mag-error, maglalagay tayo ng backslash. Kapag na-detect niya na naglagay ka ng backslash, ibig sabihin, ang gusto mong mangyari, ine-escape mo yon at ang gusto mong mangyari is mag-print ng literal na double quotes instead. So, dito maglalagay din ako ng backslash. So, backslash double quote, ang ibig sabihin niya na isang piraso ng double quotes. Teka lang, mali yun. At another backslash double quote is another example ng double quote. Kagaya nito. Naintindihan? Paano naman, sir, kung gusto kong mag-print ng single quote? Doon ang pumapasok ang backslash single quote. So, halimbawa, hello worlds. Wala lang, trip ko lang. Walang ganong word. Hello worlds. And then, gusto ko may apostrophe S. Kailangan ko maglagay ng ganito. Hello worlds. So, if I run this, may makikita tayong single quote dun sa dulo ng ating output. Okay? Although, disclaimer, honestly, kahit wala tong backslash, kasi nung isang araw, na-confuse lahat ng mga estudyante ko bakit daw gumana naman siya kahit wala siyang double quote. Gumana rin siya kasi sinimulan naman natin yung string natin ng double quotes. Ayan, oh. So, double quotes naman. Gagana yan kahit na ganito lang. So, System.out.print. So, kung gusto mag-print ng isang character lang, pwede ang paggamit ng single quotes. Pero hindi kapag multiple na yan. Pag nagkaroon na yan ng isa pang character, i-reject na yan. So, pwede lang ang single quote sa loob ng print kapag isang character lang ang piniprint natin. Kagaya nito. Ngayon, kung gusto mong mag-print ng single quote sa loob ng, single quote character sa loob nito, kailangan mong mag-create ng ganito. So, yan, gagana yan dyan. As in, literal na single quote doon. Kasi kung hindi mo gagawin yan, then mag-i-error yan. Okay? Pero, if nasa loob ka naman ng double quotes, tulad ng sinabi ko, then, with or without the backslash, gagana ang single quote kasi sinimulan mo naman siyang buksan at isara ng double quotes. Next, paano naman yung backslash? Ang backslash ay
ang pagpiprint natin ng, wait lang, kukunin ko muna to para meron kayong reference. Ayan. Ang backslash o ang huling ano natin, ang huling escape characters. Remember, halimbawa, nag-type ako ng System.out.print muna. And then, kunwari lang meron tayong word na ano ba magandang word? LAN. Yan. Gusto ko mag-print ng ganitong character, LAN. Ngayon, kapag kasi gusto mo mag-print ng backslash, okay, magkakaproblema tayo kapag tinype lang natin na ganito yan. Okay? If ganito yung iniisip ninyong code, so nagkakamali kayo. Ang output niyan is LA and then may new line do sa dulo. Okay? Why? Because na-hit niya yung N. Ang N may special meaning siya kay Java, which is \n, new line. Ngayon, yun yung sinasabi kong confusing sa kanya. Kasi pag may nagsimula kang gumamit ng backslash, alam ng Java na escape character yan. Ngayon, para ma-print mo yung backslash lang na character mismo doon sa string, kailangan mo ulit i-cancel yan. So, pag backslash, ibig sabihin, you are escaping that at you want to print actually a single backslash. So, if you rerun this one, then makikita natin to. Tama na ba? Yes. So, paano naman kung, sir, gusto ko 2 backslash, ilang gagamitin mo? 4 na backslash. Naintindihan? So, I believe ito na lahat ng mga sample natin. So, ang gagawin ko na lang para masaya is, I will going to attach lahat ng mga nagiging examples natin doon sa mismong YouTube video natin para meron na rin naman kayong magamit na references. I-uncomment nyo lang naman to. So, kung gusto nyo paganahin yung unang example, ang gagawin nyo lang naman is i-uncomment lang natin to and then pwede na natin siyang magamit. Kagaya nito. Okay? So, kaya lang tayo nagko-comment tulad ng lesson natin. Kaya napaka-importante ng part ng comment is para na-preserve natin yung code. Okay? And then, dinidisable nyo na lang yung comment kung may kailangan kayo dito. I hope you learned something sa lesson natin ito. And that's the end of lesson 5. Credits to tutorialspoint.com as the main source of the content in these tutorials. If you loved this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Thank you.